na pala. Pauwi na nga. Init. Mahal, andyan ka na pala. Kakarating ko lang, mahal. Mahal, wala na akong maisasaing. Paano na ngayon to? Bakit ngayon mo lang sinabi? Dapat sinabi mo nang mas maaga at nang nakaremedyo ako. Alam mo naman madami akong ginagawa dito sa bahay at hindi ko na alam kung anong uunahin ko. Dapat ikaw na ang tumingin kung ano pa yung mga kulang sa bahay. Huwag ka na magalit. Tinatanong lang naman kita, tapos nagkakaganyan ka na. Alam mo naman madami akong iniisip. Tapos, ganito pa? Eh ako, alam mo ba kung anong hirap ko sa bukid? Hindi ako nagpunta sa bukid para tumunganga lang doon. Kadami mo pang sinasabi. Magremedyo ka na para may saing na ako. Puro na lang hirap ang nararanasan ko sa'yo. Nakakasawa na. Ang hirap naman ng ganitong buhay, yung walang-wala ka. Mahal? Mahal, nandito na ako. Buti nandito ka na. Bakit, mahal? Bakit iyak nang iyak yung bata? Eh paano naman siya hindi mag-iiyak? Eh wala na siyang gatas. Eh paano na yan? Wala na akong alam na paghihiraman. Eh paano na ngayon yan? Hayaan ko yung anak natin lang gutom? Ano ka ba naman? Kawawa yung anak natin. Alam mo pala eh, kaya gumawa ka ng paraan para makainom na ng gatas yung anak mo. Saglit lang. At mag-iisip muna ako kung kanino ako hihiram. Pwedeng magpahinga muna ako saglit? Pumunta ka na. Para tumigil na sa kakaiyak yung anak natin. Malis ka na. Mahal naman. Alam mo, nakakasawa na yung ganitong buhay. Puro na lang hirap. Kailan kaya tayo aasenso? Kahit konti lang. Konting tiis lang, mahal. Saan pat makakaraos din naman tayo? Puro na lang ganyang sinasabi mo. Umalis ka na. Maghanap ka ng pambili ng gatas ng anak mo. Pare Brian. Oh, pare Jacob, napasyal ka? Oo pare, gusto sana kitang kumustahin. Ay nako pare, sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Alam ko naman kung ano pakay mo rito eh. Nahihiya na nga ako pare. Kaso, wala akong ibang matakbuhan, kundi ikaw lang. Ano ba kasi yun? Tignan mo nga yung itsura mo. Parang wala ka ng pahinga. Eh paano ka naman makakapagpahinga? Pag-uwi mo sa bahay galing bukid, galit agad ang sasalubong sa'yo. Nag-asawa ka kasi ng matapang eh. Pare, naubos na naman kasi yung gatas ng inaanak mo. Baka pwedeng humiram muna. O ito para, kunin mo na. Bumili ka na agad ng gatas. Hindi ko na mabilang yung utang ko sa'yo pare. Pasensya ka na talaga. Bakit? Sinisingil ba kita? Yun na nga eh. Nahihiya na ako sa'yo. Maraming salamat pare. At nandyan ka palagi. Na lagi kong takbuhan pag walang wala ako. Alam mo pare, alam ko ang pakiramdam ng walang wala. At alam ko rin ang hirap ang buhay ng isang magsasaka. Pero alam mo pare, ang buhay ng isang magsasaka ay hindi palaging naghihirap. Tingnan mo ako ngayon, medyo nakakaluwag na. Kaya nga eh. Buti ka pa. Kaya huwag kang magdalawang isip na puntahan ako, lalo na kung nangangailangan ka. Salamat talaga pare. Sige pare, alis na ako. Bibili pa kasi ako ng gatas. Sige pare, mag-iingat ka. Ang bait talaga ni paring Brian.
hindi na ako makakahanap ng isang kaibigang katulad niya. Mahal, andito na yung gatas! Mabuti at nakaremedyo ka ng pambili ng gatas. Oo, mahal. Kinapalan ko na yung mukha ko. Makahiram lang ng pambili ng gatas kay paring Brian. Mabuti at pinahiraman ka. Di ba madami ka ng utang sa kanya? Oo, madami na kayong utang sa akin. Pero baliwala lang sa akin yun. Eh, ang bait mo naman kaibigan kung ganon. Oo naman. Kaya ikaw, huwag ka masyadong masungit sa asawa mo. Tignan mo naman yung itsura ng asawa mo. Halos hindi na siya makapagpahinga. Pagod na nga sa bukid. Lagi ka pang nagagalit sa kanya. Eh, paano naman ako hindi magagalit sa kanya? Eh, lagi na lang kami naghihirap. Eh sino naman kasi yung gustong laging naghihirap? Taste-taste lang muna. Kung tiis lang, madami na akong pagtitiis sa kanya. Pero wala pa rin. Alam mo Hana, ganyan din naman ako sa inyo dati. Tiyaga-tiyaga lang kahit papano. Pero ngayon, medyo nakakaginhawa na rin kami. Ulitin ko, yung sinabi ko sa asawa mo. Ang buhay ng isang magsasaka ay hindi laging paghihirap. Naiintindihan mo ba? Mahal, pasensya ka na kung lagi kitang pinapagalitan. Oo, mahal. Naiintindihan naman kita eh. Pasensya ka na talaga sa akin, mahal. Hayaan mo, hindi na mauulit. Yan. Ganyan ang mag-asawa. Nagmamahalan. Hindi yung lagi na lang kayo nag-aaway. Tama yung sinabi mo, pare. Maraming salamat, pare. Sana hindi ka magsawang tumulong sa amin. Hanggat kaya ko kayong tulungan, nandito lang ako para sa inyo. Maraming salamat talaga sa'yo, pare. Wala yun pare.